Chan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Porque es muy Isang ima yung jogonin isa to Iwatse. Sugod sa 18 ng edad, 18 years old. Ima. 18からずーっと今Karon 63 na siya. 65年 Kita nakatuig nga nag-wilder siya. So, veterano. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers.